Hi everyone. Ayan, good afternoon. Magandang hapon. Ayan. Bika naman. Bika naman makakuha tayo ng mga manunood ng live natin today. It's how many days? It's gonna be 29, 30, 31, 1. 3 days before my birthday. So, happy birthday. Happy birthday self. Ano? Happy birthday self. I just want to go live today. I go live today kasi nga, ayan, um, 3 days, 29, 30, 31, 1. 3 days before my birthday, 1. At 2 ba ang birthday ko? So, it's gonna be 2, 29, 30, 31, 1. 2, sa 2 pa ang birthday ko. So, it's 4 days before birthday. So, ayan. Mayroon na mga nagpapadala kasi ng mga gifts dito. So, big hand naman. So, ayan. Ano to? May tuwal sa likod ng aking upuan. So, kaya lang. So, ayun guys. So, advance happy birthday sa akin. And at the same time, ayan, ano ba yung sasabihin ko? Ayan, meron may mga something na pinadala dito na pwede nating i-unbox siguro. Pero i-unbox ko na lang siguro sa ano na, sa after na ng the goldest ng birthday ko. Pwede ba yon? So, baka may gusto magpahabol, no? Sayang. Ganon. Ay, nako. May dami nagte-text. So, yun guys, yun na nga, tawag dito. Um, kumusta naman tayo? Uy, meron palang mga tao dito. Hi Carlo, hi, hello Carlo, hi Pora. Ayan. So guys, isang magandang hapon muli sa inyong lahat and ngayon lang ako nakapag-live. It's because of sobrang busy ako and I just wanna gusto ko nang i-shout out of course Oragon Honey. Yan, charity vlogs yan dito sa Huyun Huyun, Tigaon, Camarines Sur. And we have of course ang parody. We have this si Boss Carepa. Yan, hindi na ako nagbukas ng aircon kasi short live lang naman to. And of course, Rayo Moto. So, ayan, it's a travel vlog and lifestyle also. Mega love shout out. And GV, ayan, boss GV Cultivo of Barangay Horoan, ayan, Albay. So, I will be there tomorrow. I'm going to attend mass and Horoan, Albay. So, boss GV, if you have time, so, meet kita dyan sa simbahan kan Horoan. So, ayan. And who else? Ayan. Sino pa ba yung mga channel ng mga of course ang Team Marites, ayan. And sino pa ba yung mga si Kath, Simply Kath. Ayan, sino pa ba yung mga channels dito sa Partido area. And of course, si Papa Kulot TV. And yung mga kasama natin sa Partido Vloggers and of course ang Let's Go Partido. Ayan, Let's Go Partido. Ayan. And who else? Marami pa. So, yun nga guys, it's 4 days before my birthday. So, Bekenemen. So, meron dito mga mangilan-ngilan na nagpadala ng mga nakabalot nila. So, ayan, pasample. So, magbubukas tayo nito. I think sa ano pa. And, halos mukhang pare-parehos lang, no? Mga nakaseal pa masyado and meron pa daw mga nakapack. So, I think mag-aano tayo, mag-unbox tayo after birthday na siguro. So, ayan. So, guys, baka naman, baka gusto nyo mga magpahabol. So, nandyan lang ho tayo. Nandyan lang si Daddy Jake TV waiting. And, pa-support na din sa lahat ng mga content maker dyan.
Ayan, kahit hindi tayo kilala ni Ivana Alawi, so i-shout out na rin natin. And of course, Kong TV. And sino pa ba? Ayan, si Meme Vice. Ayan. So, sa lahat ng mga content maker all over the world, local and international, good luck to each and every one of you guys. And sana lang. Ayan, ay, si ano pala si Wilbert Tolentino. Hello sa mga ka-freshness. Fresh. He? Nagbakal pa ako. Freshness. Ayan. So, I hope na nasabi natin ang tama. And of course, marami pang mga marami pang mga sino pa ba yung ibang mga channels na mga tawag dito na usually laging pumupunta dumadalaw sa channel ni Daddy Jake TV. Marami sila. Of course, tingnan nga natin. Marami naman dito. So, we'll try to check. Ngayon lang ako nakapag-live ulit, promise. Ayan. So, BMV family, ayan, the BMB family, ayan, channel. And of course, Sweet Maria Vlog, thank you so much, ayan, for always supporting si Daddy Jake TV. And of course, sa lahat ng mga followers, subscribers, mga sharers, walang sawang nag-share ng mga vlogs ni Daddy Jake. Of course, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Boss Karepa, ayan, na-mention ko na kanina pala. And who else? Ayan. Of course, ating Celebrity Compound family. This live is just very short lang to. Iskia Z Kim TV. Ayan, mega love shout out. So, Andrea San Pascual, we have Andrea San Pascual Moto Vlogs. Yan, mega love shout out naman dyan sa inyo. And of course, yung mga first vlog ko kasi, ang dami kong mga unang vlogs na ni Bikini Man. Ito, I think this one. Makakuha tayo dito ng mga pwede nating i-shout out. So, this is a very short, live, and we have shout out. Yan, Pogi the Dreamer. Ayan, we have Scarface. Yan, Max the Corgi. Yan. Sino pa ba? Ka-nature lover. Ayan. Mia Mix of Vlogs. Mega love shout out. Lalaine May. Ayan, we have also Angelo Vlogs. So we have Angelo Vlogs. Then we have Nick Burge Mix of Vlogs. Nick Berg's Mix of Vlog. Ayan, mega love shout out. Then we have this, ay, nako. Nikki Moore Vlogs. Ayan, ayan. Meron pang, yeah boy gaming. Ayan, uy, grabe, parang hindi na tayo marunong hindi tayo marunong mag-live. Greco 700 Vlogs, mega love shout out. Sa inyo dyan. 4F Amazing Videos. Ayan. Mading Vlog. Ayan, mega love shout out. So, sino pa ba? Ang dami naman dito. Jing TV. Ayan, mega love shout out. Pambase TV. Roel Rabuya Vlogs. Mega love shout out. Ralph TV. Ayan. Jun Nabos Channel. Mega love shout out. And of course, Cardio TV, and sino pa ba? Oragon sa Oregon. Ayan, mega love shout out. And school right, asan yung iba nating mga yung mga dating sobrang mga very supportive sa si Daddy Jake TV vlogs. Ang dami nila before. Ayan. So, sino pa ba? Ito, I think here. Oh, watch here. Ano ba? Tama ka na nga. Kanina ka pa. Ito. We have here, I think we can shout out the following. Ayan. Mark Tacorda. Ayan. Hello, Sir Mark Tacorda. Mega love shout out. We have Yak Cordapia. Mega love shout out. We have Jedi Reyes. Ayan, Jedi Reyes, mega love shout out. Amasis Life in Taiwan, mega love shout out. Bekanaman, birthday ko na 4 days before, 4 days to go. Hindi kasi ako naglagay pala ng hindi ako naglagay ng tawag dito ng caption. Ayan,
So ano lang 'to, na-miss ko lang kayo kaya nag-shoutout lang ako. Yak Yak Cordapia, yan na-mention ko na 'no. And we have also Marian de la Cruz, make a love shoutout. Simply Cuff, of course, we have that. Sa mega love shoutout kay Sammy Pentecostes and Madam Joan Consulta. Mami Gerald, ayan, Mami Gerald Vlog, and of course, mega love shoutout, Mami Gerald Vlog, mega love shoutout, of course, Oragon sa Oregon, and sino pa ba guys, you can just send siguro, I think, Queen Zaira, ayan, mega love shoutout, Oslin Razel, Art and Draw, ayan, and of course, sa mga kasamahan ho natin sa Partido Vloggers, ayan, and maraming salamat. And Kuya Leo Cares, of course, makakalimutan ba natin? Joshua Perez, Nora Osman, ayan. So guys, 4 days before my birthday, so you can send some ano naman, kung anong gusto niyo ipadala. Boy Lapsot, ayan, mega love shout out. And of course, Alvin Biando. Ang dami-dami kasing nag-message sa akin before na nagpapa-shout out, hindi ko na shout out. Boss GV, ayan, yan nga na-mention na natin kanina. Rio Moto, ayan, mega love shout out, guys. So, maraming salamat sa inyong lahat. So, I think hindi ako magtatagal ng aking live kasi nga, I need to do something pa. So, maraming salamat. So, ngayon lang ako hindi nakapag-live. So, guys, it's 4 days before my birthday, February 2. Pero wala tayong masyadong extravagant celebration because what I'm planning today is to have the simple celebrations with the kids. So, we will do a charity vlog. So, if you want guys to be part of my charity vlog, so just send me a message para we can have this arrangement. Or I mean, para ma-finalize po natin kasi it's 4 days to go. So, it's just a simple like feeding. It's a feeding and just fun games and everything. Yun lang. Para ayoko na kasi yung daming handa. Tapos at the end of the day, wala naman masyadong happy. Tapos na tayo sa mga ganong kabanata. What I really want to is to impart naman or to share our blessings to others. Kasi especially this time of pandemic, ang hirap naman, no? So parang ang hirap naman na tayo ito extravagant ang celebrations natin. And while other people are talagang sobrang naghihirap kahit nga yung pangkain nila sa pang-araw-araw, hirap nilang makuha. So, yun, back to basic tayo. What I really want to is just yung mga simple lang na makakapagpasaya sa ating mga kababayan. So, I still have something there na yung mga items na tira nung aking anniversary nung November. So, I think ipamahagi natin, ipamigay natin sa kanila para masaya. Yan. Para sa tabi. So, guys, joke lang. So, pinatawa ko lang kayo. So, ngayon lang ulit guys tayo nakapag-live, no? Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-live. So, sa lahat ng mga nandyan, maraming salamat sa patuloy na nagsusuporta sa si Daddy Jake TV. Of course, hindi tayo aabot ng ganito katagal, ganito kalayo kung walang supporters, walang viewers, walang subscribers si Daddy Jake TV. Although, may mga challenges tayong pinagdadaanan kasi I think, pwede bang i-mention dito sa live yung about dun sa revenue? Nagtaka ako bakit nawala lahat. Ang dami. Akala kasi siguro ng ibang mga people around me. Sobrang ang dami natin kinikita sa sa pagiging content maker. Guys, believe me, yung actually naghahabol ako ng threshold, biglang I don't know, medyo parang, ewan ko basta tinamaan lang ng something. So, I am calling the support coming from other content maker to please do help me to take off naman to take off in this platform. So medyo hindi na rin kasi hindi ganun kadali yung pinagdaanan natin, no. So alam naman ho natin yung lahat. So tayo, umabot na tayo ng siguro it's more than 1 year. So more than 1 year na tayo. Nag-anniversary tayo ng November and December, January. So 1 year and 2 months. So medyo nagpagod na tayo. Marami na tayong puyat na pinagdaanan. So guys, please help me to recover everything and to take off para naman ang dami kong videos, ang daming vlogs na I don't know kung kulang sa views. So I don't know kung anong problem. I don't know with the settings or maybe yung niche natin, yung tawag dito, yung content natin and hindi ata tayo nakakakuha pa ng tamang timing with the right market. So tamang pakiusap ko lang sa mga malalaking channels dyan na medyo naka-take off na. Please do help me naman, pakihatak naman ako. And pa-birthday nyo na lang, sa akin this 2022. And despite of pandemic, we're going to celebrate the birthday, but we don't have extravagant celebrations like I mentioned before. So it's an ordinary celebrations with the kids. Maghahanap tayo ng mga kabataan na pwede nating bahagian ng
ng konting blessings, ng konting grasya. So, with those people na gusto maging part nitong activity, just send us message again and i-ano natin para collaboration kung mga channel din kayo na nag-charity vlog. So guys, we can do collab para naman maiparamdam natin sa ating mga kababayan na talagang parang napangiiwanan, sabi nga ng mga politiko, yung mga nasa laylayan, what's that term na ginagamit nila. So ayun, hilahin naman natin yung mga kababayan natin na nasa baba pataas. So guys, yun, simple lang. So kung gusto niyo maging part ng aking 2020 year 2022 birthday, so guys, just send me a message kasi para maging part kayo ng simpleng charity program po natin for this year. So guys, once again, this is Daddy Jake TV. So yan guys, you can try to visit all my videos. Marami na akong videos. Biglang nagbikol, no? Ang dami ko ng videos na nagawa, pero I don't know what happened. Medyo nandyan lang siya. So bahala na kayo kung gusto nyong enjoyin, just watch it, and just kung gusto nyong pamahagi din sa iba, so you can just share it na lang siguro. Maraming salamat, and of course, God bless you all, and ingat pa rin tayo because pandemic is still nandyan pa rin, nag-i-exist pa rin ang virus, so nagmo-mutate, so doble ingat, and of course, huwag natin kalimutan magdasal dahil with God everything is possible naman. So alam ko naman, naniniwala tayong lahat dyan. So guys, maraming salamat for your time and for sharing this live, and for all those things na alam nyo makakatulong para mahatak ang ating channel pataas or mag-grow. Maraming salamat, and God bless everyone. Bye-bye! Paano na to? Hindi talaga ako marunong. Paano mag-end ng live ito? Okay, are you sure you want to stop streaming? Yeah.